guys, welcome back again to my YouTube channel. At ngayon naman ay pag-aaralan natin kung paano naman mag-make a copy. Ito kasi yung pinakamadaling paraan din para makagawa tayo ng iba't ibang forms na pareho lang din sa una natin ginawa. Halimbawa, meron tayong iba't ibang subject, iba't ibang sections na hawak. Isang assignment lang din naman yung ginawa natin, or isang pattern din naman din para hindi na tayo gumawa ulit ng ganong Google form, mag-make a copy tayo. So, halimbawa, ito yung ginawa natin sa assignment in math, masangkay. I-click lang natin ito ng right click, and then, ayan, meron din siyang nakalagay na make a copy. Okay, tapos mag-create siya ng copy. So, ito na yun. So, from here, huwag nyo muna i-open. I-rename mo na siya. I-rename natin siya as assignment. Ibang section tayo. So, pattern. Ayan. So, ihintayin naman natin yung responses niya. Hintayin muna natin yung mga responses niya na may pumasok sa mga responses niya. Okay? Pag may pumasok na dito sa mga responses niya, tapos mag-generate ka ng spreadsheet, ito yung pipindutin natin. Okay? Select file destination, existing. Okay? Select. And then, tingin tayo kung saan sa assignment. Okay? Para pag generate natin siya, lahat ng sasagot, makikita mo na yung lahat ng sumagot nandito na siya. Tapos iba-iba na yung mga sumagot sa iba nandito na rin. Okay? So, ibig sabihin, hihintayin muna natin na may mag-response bago tayo mag-generate ng spreadsheet at bago natin ilagay sa existing file na nandito sa ating Google Drive. Okay? So, that's it for today's tutorials. Thank you very much for watching. See you next tutorial. Bye!